na kung saan mataw po ng increase sa salary po ng mga public school teachers, and at the same time mataw man po ng karagdagang benepisyo as in ang pribilehiyo sa mga sasatuya po mga teachers. Hindi po nga benepisyo, this will be the form of discount, no? Diskwento pag-abot sa transportasyon, sa pamasahe, discount pag-abot sa pag-avail ng mga medical services, diskwento pag-abot sa pag-purchase kini pong mga educational supplies, including gadgets. And hindi pong pribilehiyo, this will be in the form of grant priority when it comes to the grant of loan application sa mga government lending institution. Karang tabaga, na minsan talaga nagkakagiripit na sa tuyong mga teachers to the point na isasangla nila ang ATM. Mautang, alam tao ng interest. Ngunyan, tawan kasi dalhin tabang sa pagikay ng grant in the maximum amount of 20,000 pesos sa mga government lending institution. So sa pagikay ni, kung sila po may kinakahampang ng financial crisis, at least may madudulukan po tulos sila ng mga government lending institution na pwede pong magpasubli tulos. Pangadua, balat naman po ang yandiran, ini po ang existing expanded Senior Citizens Act na kung saan sa presente nagtataw po in social pension sa mga indigent senior citizens in the amount of 500 pesos. And siguro sa mo yung pong pag-aadal, bako na po sufisyente ang 500 pesos. Aram tabaga, nahalakawan na ang barakalon. Ito pong baka kulang na po yan, pangbakal kang sila pong maintenance, ang mga bulong. So, ang sa po yung pong proposal, from 500 to at least 1,000 pesos per month by way of social pension. And then, dapat din po ng qualification. Dapat, gabos na senior citizens qualified to avail or to receive this social pension. Kasangon yan, ang nakaka-receive isa na po mga indigent, and by doing this amendment, this is one way of recognition of the contribution kasatuya pong mga lolo at lola sa satuya pong nasyon. So dapat din po kita ng qualification dyan. Dapat gabos, taning gabos po receive kayo pong benepisyo. Pantulo, manungod po ini sa Media Welfare Act. Ini po so proposed bill na kung saan mataw po ng security of tenure. When we speak of security of tenure, dapat ang sarong media worker na nagtatrabaho po sa media industry, dapat mag-undergo po sila ito pong probationary period na 6 months. And natapos po nindang 6 months, and then they were able to get a satisfactory performance, they are now considered under this particular bill as a regular employee. And when you speak of regular employee, they are entitled to their regular wages, including the mandatory social benefits, araw po kang PhilHealth, SSS, Pag-ibig, and most importantly, insurance. Aram tabaga po, so risk, so nature kan sa trabaho, kan sa rong media worker. So yan tabi isusulog na yan, ngunya po na mag-aboto na 19th Congress. Pangapat, inimang pong Anti-Elderly Abuse Bill. Sa presente, we have the General Law, the Revised Penal Code, na kung saan ang sulamenteng kaso na pwede kang i-file sa sarong abuser, inilang pong mga physical injury, mga coercion, etc. Pero ang pang-aabuso po, this comes into different forms. Iba po ng emotional abuse, psychological abuse, abandonment, neglect. So dapat iba ng karapat-dapat na protection dito po mga senior citizens. So, iyan po ang mga priority bills na including pa po itong subalak na pa na mag-amyendar, any pong local government code, no? Haliyon na po ang Wage Setting Authority sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board. Dahil base po sa samuyang pag-aadal, medyo nahahaluyan po ang sendang aksyon. Digdi po sa mga petition for the increase of minimum wage, digdi po sa Bicol Region. Ma-share ko lang po, igual na po ng petition for the increase of the minimum wage. In fact, kang April 26 and April 28, nagkaigo po ng public consultation sa Syudad Dinaga as in sa Syudad ng Legazpi. And iyan po tabi, pinagpo-call out ini pong wage board na dapat pag-adalan na. As in, i-convene ang members ng wage board tanganing magkapagtaon na po kita ng increase. Araw po nindo, digdi sa satuyang nasyon, ang Region 5 ang may pinakababang minimum wage, 310 pesos, 310. Sabi nga po kang nasa labor group, ang minimum wage digdi, dahil nga makabuhay ng pamilya. Masalangkaw pa nga ng presyo kan sarong kilong karne.
So I think kami po sa Bicol Party List, we believe that a Bicolano worker deserves a reasonable and sustainable income. Ini po sa ruman sa paagi na kung saan dahil na po magpaparaduman sa Metro Manila ang mga kababayan dapat competitive po ang satuyang basic salary, ini pong minimum wage. And this is also one way of solving the congestion or ini pong overpopulated na ang Metro Manila. So again, ito pong mga Bicolano workers, confined pa na lang po digdig, but dapat competitive po ang sedang salary. Siguro po may idadagdag lang po si Atty. Bores. Well, in addition po dyan sa yung mga priority bill, kumbaga tulo kita, ditpaman sa na ito, pwede pa nga dagdagan ta. Among the priorities kang Bicol Party List is to create and construct this core shelter. So we have this law known as Core Shelter Assistance Program. Actually po, right now we have a pending bill in the House of Representatives that was sponsored no other than by our chairman and first nominee, Congressman Salve, and of course by our another congressman, Congressman Pido. Kaya lang po, ini nga bill na ini, dahil man ibusol doon diretso because the priority right now of the House of Representatives involves the resolution of the pending issues involving COVID-19. So, ang intention po ng batas na ini, that is Core Shelter Assistance Program, is to construct a shelter in Harong that can withstand a strong typhoon that is between 350 to 380 kilometers per hour. Ang measurement po is around 5 to 6 meters by 10 meters. Siyempre, may mga bertahan yan, may bintana, and more importantly, may emergency exit po siya. It is like what I said, concrete siya, and ang bubong dapat slab. And useless yan kung ikakagta yan sa binabaha mangyari na lugar. So the strategy is to look for a place na elevated. Tangani po nga day tatamaan siya kang pinapunta nga storm surge. And originally, kang pinasapo ang bill na ini ni Congressman Salde and Congressman Pido, ang design niya po is sa Eastern Seaboard lang. But right now, we have to cope up with the demands of time. We're in the situation right now is even in the western area of the Philippines, yaon po ang bagyo na. So, Western Visayas and Palawan are are being passed through by very strong typhoon na po kunyan, ano? Unlike before na ang tinatamaan lang in Eastern Seaboard. So, ang batas po will include those people na naka-istarman duman po sa Western Seaboard. Taano po tayo iniyang sa tuyang dikibuhon? Because at the same time, ini po sa Roman na COVID-19 response, tarang tabagang padagos na kung ining mga kahimanwatang nasa barangay, ililipat sa sarong lugar, they will be staying together sa sarong lugar na pwede silang magkahawaan kahit kagihinang. So, this is a COVID-19 response like what I said, and this is a permanent solution. Bako siya po band-aid solution na kung saan ma-issue kita budget for purpose of transferring our constituents from one place to the other. Ini po ang sa tuyang mga constituent digid talagang papaistaron sa sarong lugar na dahil sinda na maiistorbo. So instead of utilizing the government na gagamiton sa pag-repair kang sa indang mga harong, sa pag-transfer sa sainda, sa pagsubok at pagkaon, magagamit po iyan sa satuyang mga improvement like creation of business centers. Tarang tabaga padagos ng Bicol Region na dyan in terms of economic growth. Kaya bagangani ang Bicol Region as one of the lowest daily salary wage po sa bilog na Pilipinas. Kung kaya may yata man ang resumbira sa paagi kang pag-mention nga ni kasuba doon ni Atty. Jill in regard to the increase of the daily wage sa tuyang mga kahimanwa. And of course,
in conjunction with the fact na ang Bicol Party List is a multi-sectoral party list, pinrepresentar ta ang panlain-lain na mga sektor sa sosyedad na na-mention nga ni Atty. Dito Subago, sa mga maestra, sa mga RAM, na di ba pang membros kan sa tuyang sosyedad. We want also to help our barangay officials by way of converting their status as a regular employees. The effect of which is ang sa inda pong mga na-receive na kabayaran sa serbisyo sa inda na pigapuntang honorarium magiging pong sweldo. So, gusto sabihin, ang sa tuyang mga barangay captain, konsihal, barangay health worker, o pigapuntang BHW, ang mga tanod and even employees kang daily care centers magre-receive po ki GSIS benefits, PhilHealth, Pag-ibig, and magkakaigwaman sila in retirement benefits. So that being the situation, so po yan sa mga priority bills na comes this 19th Congress, lalong-lalo na kung papaladong kita na tulo ang sa tuyang magiging representative. We have other bills but to be passed, but so far that is our priority.